Bali, DJ, thank you maning garudan. Okay, no problem. Thank you. Ay, Okay, bye-bye. Edric. Bye-bye. Bali, Edric. Bali. Hello. Halo, halo, halo. Oh. Kin kayem kitagyaman na ken mi apo dato tajak ammo talagang awan amok no hangkong ammo nga iset upon agpatulong ken apo Kevin J ken apo kakabsat ken kagayem ta computer datoy gamitin to no motibyang iso nga medyo agpatulong no talaga nga jak ammo kakabsat agyaman kini manang Lina Cortez ni manang ni Setyembre 11 ni Melo Jane Tolentino ni Manang Linam ni Setyembre 11 na imbag nga rabi iyo amin kakabsat dito Europe kastamit apo dito yung Middle East dito Pilipinas na imbag nga bigatyo amin nga sangapada at anak apo dito unag dito kwarto may nagbuwara Dapay bilit ko din eh. Bilit ko. Hello kada kayo amin. Hello sir. Ko naman ang Angelina Cortez. Agyaman na kalagiti 5 million in the house kakabsat ken kay. Amuya po no apay amin nga kanayo nag-live ti YouTube channel ti mo tibiyang. Tapno apo kamakamag apo ti tapno malpas ko datay 4,000 watts hour na. Ket barbara nga po ta iti kapitan nga panawen ada asin na po Diyos nga tanuhan na back to 2021 barbarang maalak apo iti 4,000 watts hour within this year iso nga buya-buya kay lataman kakabsat ken kagayem tauray nuhan nyo nga buy-buyaan basta i-play yo agyam-yaman na kaputa umad adumo latati watts hour na kada kayo amin alam man ang Angelina pag mga rabim sir madamati pinggitin apay madamati pinggitin dito ko madamati madya muno madamati madyong tamo dito yen okay dagiti marimana po ag pingpinggit daka kayo amin na po ag pingpinggit no badita jay dagiti marimana po ag pingpinggit happy watching kada kayo amin din patasa man na po nga patukar dito para kada kayo hello kada kayo amin ngagbuy-buya kalalpas mi apa nga nanganak mo nabsugak ti barbecue apaw nagdibusen ni ayata marigrigatan unay tuyrik na Edric abri la puerta porfa Edric
Hello, kadagiti 6 million in the house. Ag-live na kaputi may isang oras dito, eh. May isa lang oras, kakabsat ken kagayem. Nakatugaw naktibasi ato tugaw. Tanuawan ka Nakapoy signal mo, sir. Guri ka tayo, luktak. ginandat ko apag sublian ka ngem sa balinsan di adarik na Okay. Mayatang kakabsat kang gayem. Medyo kwata na inlukat ko teri daw. tinto pulo Hello to ada kumamit kapinggit dito. Makaping nyata agpinggit kamet agpinggitak kamet kumamit ko na. genrik na Okay, dagiti kay agpipinggit manang idiga mo. mangparparaksa Idiga mo manang Angelina Cortez. Makitkitak data barahan ni ading AJ ko nababa. Ni AJ mo rin. Hello kada kayo amin kakabsat ken kagayem. Happy watching everyone. 5 million in the house. Hello to Melo Jane Tolentino ni September 11 ni manang Angelina Cortez. Kastamat ken ni Melo Jane Tolentino. Kaya mo na sino pa yate buy-buya dito eh. apay ngami akas tu Kada kiti 6,000 na 6 million in the house? No. Asino? Venga, solo jugar. Venga. Aquí, ven. Lipat mo di ayat nga in paay ko pinanawan na alumlumdaang yaku Agyaman ang kapo kada kiti 6,000. 6 million. O da Tupulos o da kiti ada kay ayam ni Edric. Mira? Qué guapo. Qué guapo dos españoles. Chicos, dos era. Feliz Navidad. Venga. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Apeos. agbalbali Feliz na. Feliz Nuevo Año. Venga, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. kanyak Feliz Navidad. Pero año nasiga. Opo. La Betia, adios. daytoy pusok sikalat Alwadam no, matuktuka. Mapatuktukam ko na. Hello Sir Roderick, good evening. Kuna ni hello Sir DJ Kevin J. Kistarman. Hello DJ Kevin J. Happy watching. Hello babaro nga babasit kuna ni Melo Jane. Hello babaro nga babatit kuna na. Kakabsat ken kayam giti babaro nga babatit nga kay ayam ni Edric. Dahito yaman na po ti isagsagot ko kata kayo amin nga 1T labas na. Okay. Umariwawa da po. Napigsa ti feedback na. Hello, kada kayo amin. Dagdi babaro nga babasit.
Bikin ni Neneng, baby kin ni Neneng, kung na po kakabsat ni baby kin ni Neneng, ipantay man ni baby kin ni Neneng ito eh. Okay. Baby kin ni Neneng, happy watching. Tay Pasko ang arudon, sir, kung na naman ang Angelina Cortez. Tinubong ko mati Pasko ang manang no, daka di papayagan. No, dati ko di Pilipinas, tinubong ti Pinas ko. Makakakanak pa di tinubo, nuri lang ang utot at ako man. Maturog tayon awan kakawil, sir, kung na ni Eliane Domingo, anong sampay lang tiyawan ti kawil na? Mangkawil katipungan, uno teddy bear. Oh, Neneng, gumatang ka ti kastoy mo na eh. Ato iti kawiwitan ni Edric Numatoro. Nagdaklan! Oh, no, nalamis, itayayan nyo, tadakas to yung teddy bear yung nagdaklan. Kasama nagdigos. Tabanglo. Panawin. Nagtiawan di kakawil na kakabsat. Gumatang kayo iti teddy bear. O, nakatintakan na eh. Thank you to Helen Ramos Dedel. Hello sir, ng Bagnarabim. Kastamat kin kading Helen Ramos Dedel. Ni Eliane Domingo, share dan, thumbs up ko na nam. Wanan. Permita naglamin dito. Dua pa nga sweater ko, malamin nakalat ako na ni September 11. Dito yung nagpudot. Ang asla Pilipinas dito yung nagpudot, na lumamiis, diya ka muna ka no. Lumamiis ka nga pumudot dito, hamot nga agkuti marmar. Hello, kini September 11 ni Eliane Domingo. Di ba amuyo di iti panawumi ditoy? Ti Kempume kasla Pilipinas. Ngam di Pilipinas ang kastoy ko ma. Nga kastoy nga nalami sa amoy. Tapi pintas ngam Pilipinas ti kuana. Padasan tayo man nga patukar datoy kakabsat kan gagayem. Data. No kaya na. Bakit? Madi na kayat si kayo, nawansan. Maudi abalikas. Nauyong abaket. Happy watching, nauyong abaket. Pati danum, sir naglamis, apo. Jordan, di tayo nyo? Hello to Catherine Cantor, happy watching. Kumusta dita Qatar? Nalamis mo at Kati? Jay kano Jordan ko, naglamis kano pati danom ko na ni September 11. Oras na asyak tayo matayo. Hello to 9,000 million viewers. Uyong abaket ko. O, nagdi na uyong babakot. Sit na laeng makapanerbyo.
ilap na kaslakimat adumalapos. No nakagem-gem gumutukot to'y tumingin. Aginaw kakulana siya tutay tumarayen. Jak maitured bay nga inak sa batin. Day uyong nakas na bagyo at tupa. Hello to Eliani Domingo saan pa'y nga nalamis dito'y Qatar, sir. Apo, nila ni Domingo kini Kati Kantor. Akit kita kayo mo lang dito Qatar. Uno dito ila live streaming ti pagkitkitaan nyo. Hello to manang Mila Miranda Aquino Miranda. Good morning everyone. Blessed Sunday to all of you. Manipod kini po Mila Aquino Miranda. Agkulpi at meten mo isod di agsyudo. Nauyong nga bakot kakabsat. Agkakamakam nusya Ananusan da ka po nga katkadoon ta hanak unay nga nabayag. Ito no makaturog kayo kukustunto mo tan. Baliwag to ti aglive apo ito no bigat. Aglive na kumutat tayang nagtaw-tawa-tawa butan kakabsat. Apa na nagkit-kita ti live streaming dagiti aglalive iti YT kakabsat. O mano gibi napanakin ni kwa. Napanakin ni Imay V. Garcia. Napanakin natin Ilocana nga nagaduti viewers na. Napanakin natin may isa. Malupad sa tinapanak. Apo, nagtaw-tawa-tawa. Amo yuti napasubscribe ko. Nakatraintanak. Hello to Eliano Domingo. Dito ilang live sir pagkitaan. Ate Eliani, umatras ba ti oras yu dita? Apa imatras dito kanyamin? Imbes nga ako alas 10 tata, aga trasen alas 9 pa ilaang. Imatras kami. Umatras talaga ta, medyo no umatras kami, naladawon ti Rabii. So nga no nasapa kami hapo, nagsapa. Nagsapa ka nga green ka kaslakas di ko ma. No imatras ti Rabii, nasapa tel daw, ay ti bigat. Manang Lina, ipatukar mo man metay vitamins, sir. Nyadi, manang niya di vitamin mo, jak pa mo yung vitamin mo ah. Anak kami nga nakagamit ti YouTube kakapsat. Uli kayo nakitakot yan ti kwa na. Kamekto Kalalulot ko mapanak di YouTube. Malati kanta dito eh. Gamot kinaw di agsyudo. Uli kayo bang kapsat mapantay dito YouTube no nya kung kunana dito YouTube. Mapantay dito YouTube kakapsat ka na malanakti kansyon ko dito eh. Manang Angelina niya ikay manang tapatuno ikakatuta. Og sala kayo. Sala. Pwede ma-copyright kakapsat. 9 million in the house happy watching. Hello to Gina Balanay Bailon, happy watching kada kayo amin kakapsat. Nya di favorite siya ni manang Angelina Cortez. Hello to Anaderic. Thumbs up dan kuya host. Uy katekang kati jacket mo. Pa-jacket, ayan. Hello to Anaderic 2005 pa-jacket. Analisa Portugal ko ni Frederick siguro datoy.
Okay, thank you kada gidi po nga naka-online nga 9 million in the house. Okay, na Derek 2005 may jacket ka na. Okay, Tam? Kumusta kayo? Di talos mawelos. Kasi set up dati gamin computer. So nga tuloy ko muta natin nag-live dito YouTube. Happy watching. Million in the house. Happy watching kada kayo amin kakabsat. Thumbs up kay host. Kada kayo amin kakabsat ken kayem. Happy watching. Nadye 11 million in the house. Thank you very much. When mayat kuya tao maduti WH mo ko na ni Amaden Anadem Derek. Okay, da kaya po nga kitantay man datoy. Nag-like na kon si ka Ana Derek. Naka-subscribe na kon, like ko lang datoy. San Cristobal, La Laguna. Okay, patikit kay Ana Derek, por favor. Kada kayo amin na po nga buy-buya, padikit kay Ana Derek. San Cristobal de la Laguna. Portrait of Kiara. Happy watching! 206.83 subscribers. Ana Derek. Adupay mo 700 pay. Idikit yung man ni Ana Derek 2015. Da kaya po nga buy-buya. Okay, dito ito isang south. Oh yeah. Dance, Dan Kano, Ana Derek, pabalik Angelina Cortez. This song is dedicated to all of you there playing Tung It in France. Pang liwliwa po iti bagbagi tayo nga nababanog ti maka Domingo. Hello to Lorna Domingo. Ikang ka-jacket mo, Lorna. Ano ang kamalamin? Lorna, siguro naglukmog ka manin. Ni Lorna, idi. Nalukmog, idi. Diyak mo no kimutong tatan. Manang Angelina, para king ka dato yung sonata. Daytoy ladawam. Kasano nga po iti audio, tuy mo ti biyang dita, mayat mo lang ti audio na. Hello, kada kayo 10 million in the house. Audio kakabsat. Man, nalukmog ka idi. Hello to Ana Derek 2005. Mayat man ta music mo kuya ko na. Daytoy ladawam Ilocano song. At ano pa
Ana Derek ay ikakati ipatangog ko kiti napipintas nga music ti liwliwa. MPM ko jay number concert ko na. Ang ko pa'y nakita barbarang no lubigat ipalod ko si Lorna Domingo. Okay, padikit kay Ana Derek 2005. Na kayo apo nga OFWs. Ani Ana Derek OFW from Santa Cruz, Tenerife, Spain. From Ilocos Sur. O da kayo kada balay-balay na, ibagsa-bagsa yung balay-balay ito yung tagdidinikit kay dito yun. Agsisinipul kayo kada aglalin na mano kayo dito eh. Padikit kay Ana Derek 2005. Lorna, dikit man ni Ana Derek. Please. Dumukit mo ni Manang Lorna, ni Lorna, ni Manang Angelina. Kastamat ni September 11, Dan. Hello, tukasinsin ko. Hayinsan, good morning ko na ni Maria Eloisa Molina. Ana Derek, pabalik po. Okay, Ana Derek 2005. Pasiklikan ko na ni September 11. Wednesday ko na ni Lorna Domingo. September 11, pakibaba ang bahay dito. Lorna Domingo, ibaba mo tabalay mo dito yin. Tadalos-dalosan tayo. 11 million in the house. Thank you very much for watching. Ada bilit mi apon eh. Ako kada bilit. Da bilit mi apon eh. Bilit. Ada dua nga bilit ko hala nga may sa. Saan anak lipatek 12 million in the house. Happy watching. Yan kaarik na ng sugat kay tirik na sa alipate ayat nga parik na karim kanyak pidi Ana Derek, dati ti sunata manin na pintas. jak ninam nama ulpit mo kenrangga Atay nalayos nga balay, iti ilapag yun tapag titinulungan tayon nga dalosan. May sa palang nagyan na tay balay ko sir, tay pang intro lang. Okay lang, basta ilapag mo dito tano makita na jay link na. September 11, ajay balay mo, may ilapag ka tano maalalang jay link. Ipukawan mo ni admin Maribel Catherine duatil account na kahit jak ninam nama ulpit mo kenrangga asulmut kalakama danaranggas taya jam masagaba kastoy tibanan na okay. Kati, admin Kati, dikit mo man ni Ana Derek 2005. Tapos ibaba mo, ibalay mo, padikit ang magkanya na. lipatik di Pinukawakon sir ngam nakaturog saan ko na ni Kati Kantor. kaarik na ng sugat kay tirik na sa alipate ayat nga parik na karim kanyak Agkaras tayo no ko aging Catherine ko na ni Alian Domingo. Sa bagay. Haan!
pitak-pitak ka agdalos kayo. Agdalos kayo kakapsat no kwa. Naliwen inamnama Okay, jak ni namnama kakapsa tipat titulo na. Dati man ti saksad ko kini Ana Derek manin.
Risa Valle Sebastian, Risas, pakidikit mo man ni okay, Risa, pakidikit mo man ni Ana Derek 2005. O manang Angelina Cortez, dito ti kaya tamon. Bagmet ken kay di anu ganda duwag subli ay sorita ja may kari napalalo nga mintiskit na naidiyan daw pinanaw ka sa di ka pa'y pulos kinita. Risa, Admin Risa Sebastian, pakidikit mo man ni Ana Derek. Tapos ni Ana Derek, dikitan ng tumot ni Risa Sebastian. Kumabiyag ko ang sublika, hindi nakulata, kinikita. Intong nagsarap na ko sa ilaban niya, ipasulik toto'y mata ang kumitaken ka. Sakto ba iba nga to, ken ipababa, kastanto pa nang iparignang, ang nabiyagak nga awan ka. Okay, nagwawapo na giti sonata yung nagiti madama puti agpingpinggit. Kadi aglang-lang o iti dayting oras sa naimbag nga panagaya ayam yo kakapsat. Mana Angelina Cortez, dato'y kayam ti favorite mo. Kusilapang ka. Dan na po, Ana Derek ko na ni Risa Sebastian. Balay mo, Admin Risa, ipadikit tamad. Silaban ka, ipasulik toto'y mata, ako mitaken ka. Sakto ba iba nga to, ken ipababa, kastanto pa nang iparignak, ang nabiyagak nga awan ka. Amok nga ang babawikan na amiris mo't nagbutang. I am sorry, damage has been done. Digbet Bahay mo, Risa Sebastian, ko na ni Ana Derek. Iked masarakan, kalbasan nga syakit, panawang. Intun nagsarap ta, kung silaban ka, ipasulik toto'y mata, ang kumitaken ka. Sakto ba iba nga to, ken ipababa, kastanto pa nang iparignak, ang nabiyagak nga awan ka. 11 million in the house. Thank you very much. Iliwaklat taken ka, bareng no kabaylak to, nga aramiden nga. Intang nagsarap ka, kung silaban ka, ipasulik toto'y matang, ang kumitaken ka. Sakto ba Manang Angelina, sa alwadam naman ko sila pang dagita kasangom nga agto pipinggit. Ko sila pam no mabalin mong idigan.
Hello admin Kati, Catherine Escalona Cantor, dahil Timothy Paraking. Admin Kati, dato iti Paraking ka. Loading, nakapoy-apo ti signal ko dito, ikwa. Ada na kami dito. Sabay kumabiyag ko taimdinga unoy to'y agayat ken ka sunataan na igame iti ayat anak taon kaunggan to'y puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapan Apo, nagpintas nga salaan apo ti salaan dataw. napateg ka to'y puso ken riknak. jak kaya amapugaw ka din na sikalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag na nayon. Ayan, nagbaba ng bahay si Catherine Cantor. Ana Derek Datuyin, ibalay na. Nuapay naragsak ti lubong ko sikalaeng di inay ayat ko sikalaeng usal dato'y biyak ko napatek ka dito'y puso Kate, dati ti favorite mo. Sika tinay ayat ko Oh, loading. langit iti jak kaya Samira. Shami. Pwede abri po. Gracias. di inay ayat ko idi ita ken tiag na nayon sikabiyag ko't makaiga po nuapay naragsak ti lubong ko sikalaeng di inay ayat ko sikalaeng usal dato'y biyak ko napatek ka dito'y puso wen sika tinay ay puso wen sikat tinay ayat ko wen sika tinay ayat ko Okay, dajay si kalaeng tinay ayat ko. Hello to Marjorie Mabun. Happy watching, Marjorie. Marjorie, pakidikit mo si Annabel Ana Derek 2005. Tapos magbaba ka din ng bahay mo. Tapnuin ka may mutek-tekan kay papanan to'y napuno nga panagayat ko. Gracias.
Hello to Marjorie Mabun. Inka kumasa puyute Sambit biru daytoy aya Tapno aksan ka rimat kaunggak Amang tungpan arapaak tatibiyan Iwaksin ni panagduadwa Kasagrapen tatilibnos na Tuy ayat ko para ken ka Agmanayong awan patinggana Ya kamu ano ada si Pierre na dagito yung Ana Derek. Siguro awan siguro mat nga taan. Sino ba'y ipangyawata Nudilaing siksika Nga puunday ito'y Okay, para kini Marjorie Mabun dato yung sonata mo. Kumasya, di papasukin langin-langin Basta't nalawang ana baybayan Sa naglaang ko ang tuok ka Umanay kada makita lang iti maminsan Umanay ken katawag ken pa kumustan Uray no na sakit pilit nga Okay, dan na Ana Derek manipot kini Marjorie Leste. Marjorie, agbabaka mo ti balay mo tatta. Unpulawag nagkurkurangam Kanayang pinagtalak di kumura Sa kimpakat Imbes kay ay wala Saan ta indadanes na Basta kadit naputno nga agayan Agyaman na kagiti 12 million in the house. Salamat po, Marjorie Leste. Manipot kini Ana Derek 2005. Ang kumano siya, ipapasuli Lumarak-rak kaya langin-langin Basta't nalawang anang baybayan Betty. Sa naglaap mo Edric, Betty ayi. Edric, Betty pa ya. Umanay kada makita na iti maminsan Umanay ken kantawag ken pa kumustan. Uray no na sakit pilit nga awaten No panunutek asikat ay ayaten Puspurwag nagkurkurangam Kaniyang inetbelak ti gumura Sa kimpakat. Imbes ngay ay wenda Saan ta indadanes na Basta kadit naputno nga agayan
puso ayat mudak marigna. Marik na patek ko, jak marik na tatungong. Kasanua jak buknen panakuong ko. Huwag mo na wak nagkur-kurangang kariyak. Pinepelak di kumura, jak ipakat. Imbes ngay ay wenak Saan ta indadanes na Kasta kadit na puno nga agayat. Basta kadit na puno nga agayat. Basta kadit na puno nga agayat. Okay, sasala kayo kakapsat. Mamana labangan team Mickey. Tayo na sumayaw, kauban si DJ John Ray Remix. Buena da Mickey, nagaramid da Mickey din mapanaman di kusina. Agsound kayo pa ilang apaw. Mickey Ilocos nagimas. Here comes the music.
Hello, Coco Bas, Rose Guzman. Hello, Rose! Jacket. Mancho! Tapos nga may kikinang ko, makaroni. Ay, gwapo din. Si dati ko. Yan na. Wala. Hola, tia! Ako naman. Hello, Maring Rose Guzman. Agpadigo pa mga rodon na pare ko na lang. Happy birthday to ng Amelita Palad Makareeg Auntie Merly Recomio. Everybody get up, make some noise! I just got a new chain plus a new watch. Into bigat Ana Derek 2005. I-check up ko ng tatay kinitak tatay bigat 1,369 adupay yung no bigat na nagadunga nag-play tatay nagadunga nag-live na kadaglalahok barbarang no mapan nga 1,004 ni bigat siya barbarang no may kuanan nakuana adupay narigat ko pa nga maabot adupay nga rigat Ana Derek 2005 check up na bigat no mano kasi nag-play na toy TV tatay in-play sa ni Raisin tapos in-play datay na nga baka kiti play all tapos no sino tinang i-play kada kayo amin na po in-play sa ni Ezra amin so thank you very much kada kayo nadaras lang deta kuya no kanayon kang live
Kung kanong nga rod, basta ka na yung kanong ag live kapsat, nalaka ka no lang nga malpas. Kono ag live naktibigat, ag live naktirabi, anong usa ko na ta, wapay mo trabaho, live na nga live ko na, tabar-barang hanga back to zero. Kasi dapat tayo na kwak dito ay dati na amok nga YouTubers nga dakkel nga YouTubers nakaduti viewers na 500 gumilo ka na barbarang no inyad na kay Facebook ta damagag ka no damagag to no kasano ti agpado iti viewers 1,250 lang iti kuha na ti subscribers na na monetize nga after 2 months ka no tapos na gado nga viewers na yaka mo no niya ti sikreto check mo sir CPR mo kuya kung na ni Ana Derek CPR di kinitak nila minsan nga Domingo ka awampay ko na naman basta tikit-kitak lang kami jay WH na no agpangpangato no saan abangan nyo kakapsat iti pa nang i-post ko dito YouTube channel to numutibiyang dagiti kanta dagiti sa nga pulo nga grand finalist iti kinontesan iti kinaduan iti views kon likes iti the YouTube channel so nga da kayo po nga guybuya abangan nyo po iti pa nang i-post ko dagiti sa nga pulo nga kanta dagiti grand finalist iti highest iti views kon likes ti inabak panagin contest da happy watching everyone 6,000 dagatan pa yung mga turog buya-buya kay latamutan pangdangdanggay po iti numutibiyang tapno pang panayunak lang ti WH na daytoy ano sa inyo po nagti remix nga nakipatpatugtog para kada kayo amin sound nyo nga madamang agpingpinggit man ang Angelina Cortez barbara nga green dagiti ta Pilipinas agbuya damot malpas
Remix. Sa may bahay, ako'y matamlay. Ay, ako'y nagsisisi. Ay, patataa, matutulugak si ka. Ati cellphone ko, nagbuy-buyan akti live ko, po, matintinag. Ipangkuti barukong ko baka no, madanagan ak baka no, agputok no ka. Iso nga maturugak mo ti cellphone ko nga kakaidang kakabsat. Agungot ni Mami may na ka. Puray makaturog na kung kuya, naka-open CP ko na ni Catherine Cantor. Ang sipag niya ay sinagtulak ko. Naririn pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang lalit ng misis ko, bali-bali mga puto. Let's get it on. Makisayaw, makihataw, kaupo ng mas party Rex Club DJ. Hello to Baker King. Happy watching Baker King. Hello, wapo. Host, wapo ka na. Thank you very much, the Baker King. Inikang ka-jacket mo na po, Baker King. Hello, Baker King. Dinikit kay man kini Ana Derek 2005. Please, ani the Baker King. Dikitan man ni Ana Derek 2005. Tapos ipamumuti balay mo tag dinikit kayo. Salamat host, either jacket. Salamat host sa leather jacket ko na lang. DJ John Ray. Thank you very much, the Baker King. Pakidikit mo si Ana Derek 2005. Tapos magbaba ka din ng bahay mo.
sumayaw. Kauban si DJ John Ray. Mix. Okay, Baker King, salamat sa pababa po ng bahay nyo. Kana ni Ana Derek, 2005. Put your hands up in the air, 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 put your hands up in the air. Daghan ka ayaw mo ganun mo katawa. Ana Derek, 2005. 8 Kalembang. Ako siguro ninyo may mga gago. Kaya mo na sa'yo kami masidugado. Sama ng inyong pinakamaayo. Inyo ang gisi ang makayang presidente. Ang sports sa natong istoryaan. Sa basketball, super hard ang number one. Sa tanan mo'y makalapit sa naagtan. Pinakasikat ang magatapos sa itaman. Sige lang mo gingon na mong dilaki gari. Suya lang mo amo a pinakagari. Amo kaso ba pinakagari. Pero kasi na mo sa syudade. Bisaya ko, irespeto ko. Bisaya ko, I am proud na Bisaya ko. Uutang ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud na Bisaya ko. Bisaya kay dili malupigan. Mga buutan mo ginyong masaligan. Sa usamis bol kagayin o jensan. Litis sa mardi pulog mas bakti yung giligan. Daghan ka ayaw mga sexy o guwapa. Miski sa morena o mga chinita. Magkakisipo daw San Carlos, Zamboanga. Papangita ko kung di mo maila-ila. Gusto ka maminang maayo mo kanta. Daghan ka ayaw labi na mga sibwana. Maayo mo saya budot sa kubanta. Pwede gusto ka makiayo mo sumba. Bisaya ko, irespeto ko. Bisaya ko, I'm proud na Bisaya ko. Uutang ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud na Bisaya ko. Kaya isubog na ay prinsipyo. Dili mahalok bisog kinsa ayo lang labti ninyo. Anda mo tabang mo sa bot og mo sa bisyo. Kalimbak minita tuhoy og pila-pula ko. Inyong bugal-bugalan og sa ngano-ngano man. Kita puro Pilipino ngano need mag-away man. Daghan kaayo sa inyo nga mga tikasan. Sila dapat inyong bantayan dili pa sa daan. Si Duterte na ni kamot para sa kaayuhan. Bisag delikado buhaton para natong tanan. I don't know why you're always blaming every time. Keep your mouth shut kung wakay makikinig ka DJ John Ray. Bisaya ko, irespeto ko. Bisaya ko, I'm proud na Bisaya ko. Bisaya ko, irespeto ko. I'm proud na Bisaya ko. Isubok na ay Bisaya ko. Sa ayaw lang irespeto ko. Sa bisyo kasi Feel the power of Mas Bate. Mix.
Hello, sir. Dumdumog kami, Madam Pinggi. In the air, put your hands up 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 in the air. Direct to YouTube, Ana Derek 2005. Direct nga naka-YouTube iso na. Hey girl, konnichiwa. You look so good like Chinita. Baby girl, please come here now. Ayoko na kasing nag-isa. Eto batang tayo ng table. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang pasaway. Di ko palang ako'y bibigay. Iyan na tayo, walang kapatay. Alam ako'y natunog na. Mga titing mo sa akin nakabighan na. Di ko mapipigilang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. Girl, chinita. Alam ako'y natunog na. Mga titing mo sa akin nakabighan na. Di ko mapipigilang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. This is the mix of DJ Ruel. Tingin pa lang ako'y natunog na. Mga titig mo sa akin nakabighan na. Di ko mapipigilang aking nadarama. May chinita, may chinita. Hello, Baker King! 8 million in the house. Happy watching, guys. Paguro Ryan Tikado. Ito nabigat ti panagigaduyo. Ejay Facebook page ko ito ti panagitit ko ti gado apaw. Million! Happy watching! 9 million pakitin. Agpatawat ka sima kaman nga rod igado kana ni Ama Derek 2005. Igado unto nabigat di jay YouTube channel di jay Facebook page ko. Kasi apo ti Facebook page ti liwliwakan ray aw dagiti OFWs ng Ilocano. Ket may sa taon nanto no Martes. November 24, 2020 kakabsat. So nga adun to apo ti para igado di jay ta marimanak nga agsulisit kadagiti sponsor ko iti preloads. Para makarami da kapo ti question nga 50 question nga sa 50 mano aja yan
Thank you very much kadagiti amin na po nga sponsor iti Liwliwaken Ray Out dagiti OFWs nga Ilocano 1 year anniversary na po ito no November 24, 2020 Martes to Dayay. Martes kakabsat iti maysa nga tawon iti Liwliwaken Ray Out dagiti OFWs nga Ilocano. Kakang kadayong mamangmangiga na po iti tangatang babayan kadagiti agkakagit ken agkakagwapos nga DJ host iti daytoy nga Facebook page. Agyamyaman na kini DJ Arnel Takmo iti kwait kakabsat iti arin patik iti napalabas kastamet kini DJ Kevin J. Kistarman iti Samiweng ken Kararag babaya manipod iti Milan, Italy. Agyaman akmet kini DJ Dungo Alan Manzano Cortez iti programa ng papaga ken gargaragak iti Rabi ni Alan Dungo Manzano Cortez it manipod iti Isabela ken kastamet nga agyamyaman ken ni DJ Ryan Alcabedos iti programa na po ditoy iti kada Domingo gabsen no daduma babayan iti Murmuray kan linglingay Facebook page sa kadwa na ditoy ni MJ ni DJ Bimbo ni DJ EJ upat da kakabsat ditoy. Nakulanan ni Baker agpadawat ka Ama Derek bukas kanumet nga ti ponsyon ni Sir Derek gintayan to agbalon tay to ti Silepen. Happy 1 year anniversary sa page mo creator, God bless. Awain 1 year na po. Sige sir, thank you. Pasensya kan sir no diak malpas live mo ket madi bagbagi nga nagbara bagbagi reply kantulatan sir. Agtumarka na Marjorie. Agyaman na kapo di 7 million in the house. Muring ano yung nga nag-agsap dengan kakapsat. Nasilangan na, ananusan nyo latan. Maturog tayo tumutan, naka-Domingo na bigat. Anayak lang nga 2 oras dahil live con kakapsat tap no napimpintas basit. Happy watching kada kayo amin kakabsat nga 6 million in the house.
Yaman agti panagbubuyan ni Manang Lina, ureman ipatang muser, ito na yung Manang Angelina Cortez. Kastamat kini Ana Derek 2005 ni The Baker King. Ni Yakamuno dapay ni Eliane Domingo, ni Catherine, ni Lorna, ni DJ Arnel, DJ Kevin J. Starman, ni The Baker King, kastamat kini dagdi ada tata dito toy. Happy watching. 7 million in the house sa barang agring dagiti data Pilipinasan. Pada magswerte ko. Diga manang diga. Iti ko madamamati langoy-langoy dansan. Adagu-uni di ko sinang kahit. Ano sa nyo datoy remix kapsat tayo suti hanga ma-copyright hanga ma-CPR datoy so nga ano sa nyo lata na po. Hello katagiti 8 million in the house.
Okay, thank you, the Baker King. Thank you very much, Baker King, for dropping by my YT channel. This is the mix of DJ Ruel. Manalo, matalo, ka pa rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, win na win sa puso ko. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala na nga iba. Pag tumawag ka, nagkakatunaw na. Parang sa betes na iniwan sa labas, diba? Kung ako lang na ang papipiliin, manalo ka na matik, pwede mo pa ko alipin. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, then you'll most probably look like her. Yeah. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her. Nobody else but you, you're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo, lagi kong hinihintay. Bibigay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano nga maging reyna. Para sa mga alaman, di na kailangan pa ng tulad ko. Magsusunodin kantayan, palapalag sa parang bantayan. Sinimpa na lang bulungan. Di natin natin to, ang tutunan ko pag ikaw kasama ko. Kasalantanan ang tuman ko hinihintay. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Oh, hinihintay. Oh, hinihintay. Oh, hinihintay. DJ Okay, Tekati, thank you very much. Ore ko nga na malpasan. Okay lang. Bye-bye kada kayo aming kakabsat ng maturog. Thank you very much. 14 minutes na lang na po. Ada ikatek dato yan di kadya may cut. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo, lagi kong hinihintay. Ako ba may katati chord na? Oh, hinihintay. Thank you kadagti 6 billion in the house. Oh, hinihintay. Oh, hinihintay. Bini. Kang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana'y pangakong buhay na ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na rin kita ng langit ko. Kang ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana'y pangakong buhay na ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na rin kita ng langit ko. Kang ang nagbigay ng kulay
my God! Ikikata dati cord apo diti kumamang ti wifi dito yan ti computer klang oh my God! Talagang kinaum na. Saan pa naikat ko at ingatan ako? The house. Laman ng panaginip, ikaw ang kinig. Ano sa inyo lang na po mga 10 minutes. Ay napapadaan, mga mata ko ay umikisla agad. Bote-bote na, katawan mapat. Mga ngiti mong matambis sa bae sakto na. Sana'y mapansin, at ako'y tingin. Mga damdamin ko'y nais maparating. Ang pinadali ng mga ngiti mo at malaanghel na mukha sa'yo'y naakit na. Umayak lara ko, sa'yo'y hibang na to. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging ngiti, Diyos iyong dinggin. Ang babaeng Como kita eso na ko? mapasakin, lahat hahamakin. No pwede. To. Akin, kahit buong kalawakan akin. Necesita abajo. Arrancan abajo. Teka. Mira como esto, así. Pero no puede, no sé. Cuidado, Nico, cuidado. Venga. Quita. No puede ya. Porque eso mucho molesta conmigo. Ahora no puede quitar eso. Ya terminaste. Falta 2 minutos. 8 minutos. Ya se rompe, se va a romper. Sí. Cuando rompe agua no hay. Mira. Que se va a romper. Se va a romper. Lo Pero, ¿esto qué? Ay, apa. Hello to Manang Lina. Basilangan na po mga 7 minutes. Oh my God! Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa mo at pinaaaliw? Tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya Hello to magandang dilag, magandang dilag.
Ana Derek, 2005 ka pa nakaturog. 5 minutes more kakabsat. Sakpay ang pakata na. Inanaya ka po nga 2 oras.
sing gawak sing buwang no nang anong samdi kadagson ko paminsan kan masikaban ka ngemi mo'y nuinan anusan lumawa ka man bulunta maituntunod si dan aya pambali-balik tad numasuyop ka kainap mambaluan tandua Sika din gapuna no natagua Amina ayon no kandarigan no sakripisyo para kan sako ina manyaman na Jimpon ka di maiyana ka makaibil man totot kadluwan siamot sigag di lumoswaan ay tiga mo si umoy koon Igoy-goy sa kuno man mabigila Inagaw on tagibiyo na Ilabion mapuy puyata Sika din gapuna no natagua
waday say balasang naknakina ang amuan say ibaloy tagabahong nay dumdumay pintas na sinuman ay lalaki dagusay mangur sunada tinay nagsisya kasing sisya latay wadas na numnum ko adiak malinlingan san panagisisem na yasan mata na'y umila harig mo san sabong na'y mula isan baho na banglo yan napintas noon daet tapiter ieuy daet Manila panasi pesanda amuyak etet baho asa genak sika say naket pan gardina wadat san rasunku mabantayak sika say mait mangun una harig musan sabong na'y mula isan baho na banglo yan napintas noon daet tapiten ieuy daet Manila panasi pesanda amuyak etet baho masa genak sika say naket pan gardina wadat san rasunku mabantayak sika say mait magunduna harig musan sabong na'y mula isan bahong na banglo yan napintas noon daet tapiten ieuy daet Manila panasi pesanda harig musan sabong na'y mula isan bahong na banglo yan napintas noon daet tapiten ieuy daet Manila panasi
pay ladi maungput dagi di aragsakta ngem apay na maliw ka syaktiin ka kinauma. Babayan ni tita ito ya po nga sunata ayang konti agpakada. Naimbag nga rabi ita yamin kakapsat. Agyaman na kiti pa nagbubuyayo, kadagiti amin na po nga nagbuya ingati, rugi na inga na iti malpas. Thank you very much kada kayo amin kakapsat. Agyaman na kiti ano siya po nga na nagbubuya. Iti nasurok nga duwa nga oras nga nagpanag-live. Thank you very much sa agyaman na kapo iti na anosyo. Thank you. Agpakada akon kakapsat. Agyaman na manakini manang Angelina Cortez ni Ana Derek 2005. Ni hello to Dian Castillo. Kastamet kini mi hello to Catherine Escalona Cantor. To Marjorie Mabun, to Lani Domingo, ni Lorna Domingo, kasta ni Baker King. Kada kayo amin na po nga lima, agbuy-buya. Thank you. Thank you very much. Good evening everyone. Nagyaman na kapot yan anusyo. Ngamang sub-support tayo nga YT channel. Tuyo mo tibiyang. Bye-bye! Adios pa di dyan eh. Adios ko di dyan eh. Bye-bye Bye-bye ka na oh. Agsingsingpet kanto no awan aton dita sibay mo sabay kumata na ipayan kataragsa nalulumdaang ka dati ipapalaw lagit mo't palunek iti lugar apapanak siksikan tulad ta di kan agsangsangin pagkadakon ayat ko kastan biyak ko agsingsingpet kanton dawan aton di ta sibay mo singsingpet kanto nawan aton dita sibay mo sabay kumata na ipaayan kataragsak umanay alagipem inton kailiwnak umanay alagipem. Thank you. Bye-bye.